Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle, Dako. And Tita Tanya Chinita. Iniwanan ako ng girlfriend ko. Masakit pala. Sus! Gusto niyo yun? Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig ng programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Jeremy, Tubong Samar, Waray Upay. Pero dito na po ako nakatira sa may Cubao, Quezon City. I am 29 years old and it's complicated. Aminado po ako, call and teach, na dati akong playboy. Hindi ako naging kaloyal. Damay na naman ang sibilyan. Pero nagbago po ang lahat at naging kaloyal po ako. At umanib na ako sa grupo ni Uncle May na pag-anim. Team Kaloyal. Nung makilala ko si Pauline. Isa po siyang single mom. Yan. Basta single mama masarap. Patikim. Mabait, maganda, maasikaso. Yan ang nagustuhan ko kay Pauline. Ano kami, yaya? May kaya po siya dahil may kaunti siyang negosyo. Di rin nagkakalayo ang edad namin. Kung 29 po ako, 34 po si Pauline. Pero mukha pa rin siyang nasa late 20s. Binago ko po ang sarili ko, call and teach, para sa kanya. Kaso nga lang po, masyadong mabisyo si Pauline. Malakas uminom ng alak. Ang lakas pang magyosi. At dito na po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Tagay pa tayo. Babe, lasing ka na. Lasing na to sa'yo. Hindi pa to lasing. Hindi na namin kaya, bay. Inom. Parang bong. Ay. Sindihan mo naman tong yosi ko. Akin na nga yan, tama na. Babe. Dali, sindihan mo lang. Tama na. Sindihan mo ka na mo.
Alam mo, naka-isang kaha ka na. Nandito ka na, nakaupo ka isang kaha na. Hindi ka Naubos mo yung si. makakaskor sa akin pag di mo sinindihan. Okay. Oh, sige. Alali ka. Sige na nga. Alam mo. Parang bong, alam mo ba? Alam ko yung bilog-bilog. Yung sa apoy. Sige nga, sige nga. Tama. Okay. Kabilugin mo nga yung uso. Palakpak mo. Pagkatapos, palakpak kayo ah. Oh. Bay, binuga mo sa mukha ko, bay. Mukha na akong avatar, Ito, bay. ganito mo ang dila mo. Di ba ang galing Tama bilog? na nga yan. Hintay na mo, magiging bilog yan. Mga... Sige nga, sige nga. Uy, ang galing-galing mo talaga, Pauline. Uy, bubilog na. Ang galing. Ano, ang galing-galing talaga siya. Papabilugin mo, papabilugin. 3 bilog. Uy, ang galing. Ang galing-galing talaga. Bay, palakpakan ng avatar, bay. Ang galing mapabilog. Alamat. Ganyan ako Babe. kagaling, babe. Tama na yan. Isang kahan na yan, ha? Last na yan, last stick na yan. Babe, alam mo naman, in one day nakakadatlo ako eh. Tama na nga yan. Hindi Ano pa, ba? ikaw parang hindi mo naman ako. Ay, yung anak mo, ayan, oh. Ayan yung anak mo, nakakahiya naman sa anak mo. Mama, ito po yung mighty pula. Binilan! Wag mo, ikaw. Mama, nakadalawa lang pa lang po, Papa Jeremy, si Mama nakadalawa, 3 po siya everyday. Etong Papa, nanay mo. ganito po ba Hoy! mag-yosis? Ikaw, bata! Akin na nga. Matulog ka na. Matulog ka na. Sige po. Matulog ka na. Tito Bong, nakita ko yung kabit mo doon sa tindahan po. Ha? Nag-away sila ng misis mo. Matulog ka na nga. Matulog ka na. Tignan mo. Gusto mo magayahin ka ng anak mo? Ha? Ay, Parang Bong, alam mo, kaya ko yung puso. Ano ba? Tama. Kaya ko yung puso. Parang Bong. O sige nga. Bay, sige raw, try mo ang puso. Ako dito may bukas sa akin. Hala, bay, grabe, gumagalaw ba yung puso, bay? Ang galing mo talaga, Pauline. Ang galing mo talaga, Ay, Pauline. nako. Mama, ano mo naman? Tulog na nga tayo. Kakanta pa tayo. Parang Bong, ano kakanta? ka naman? Uwi na kayo. Ay, inom pa tayo dito. Mang Kanor, kanta ka. I-enter mo sa video, okay? Bes, nilalamig na ako dito, Bes. Ay, payakap ka kay Mang Kanor. Hoy, ayoko dyan. Bakit? Mukhang bayot. Ayoko dyan. Mars! Mars, uwi na kami, Mars. Hindi na namin kaya, Mars. Saka, Mars, Mars, iniiwanan niyo na ba ako isang ngayon sa- multi-cup na ng beer ang naubos natin, Mars. Alam ba tayo titigil, Mars? Isang jeep na. Walang titigil hanggat di tayo kinukuha sa kabilang buhay. Tadi ba yan ang ano natin? Yan ang ating Babe. panata sa pagkaibigan natin. Walang titigil hanggat hindi tayo... Tama na. Ako, si Tita Boy. Napadaan ka lang. Sumagay ka! Bigyan mo, Mars, bigyan mo ng tagayan. Ayoko. Hindi ako umiinom. Isa lang. Tagayan mo yan. Babe, naman mo ka Tama na nga naman, Joy. Alam mo naman, ito lang Ang sarap. Alam mo naman, ito lang ang pangwala ng Sige na. Kasi... Mauna na kami, ha? Busin na lang yan. Alam mo naman, lungkot ng pagkabata ko eh. Dito ka lang ninadaan. Sige na. Hindi mo yata ako mahal eh. Mauna na kami kasi. Hindi mo yata ako mahal. Mahal kita. Hindi mo ako mahal. Ba't may isa pang multi-cup? Bong, kunin mo yung ano, yung isang... Bay, nag-order pa yan, bay. 2 multi-cup na sibat na kami, pre. Hindi na kaya, pre. Babe, di ba mahal mo Mauna na na? kami. Babe, di ba mahal mo naman ako? Tama na nga yan. Ano ka Sige ba? na. Ay, nako. Sige na. Matulog na tayo. Una na kayo. O nga, brother. Salamat sa pagpunta nyo dito, ha? Matulog na muna kami, ha? Sige na, tara. Halika na nga dito. Halika na ba? Ano ba? Saan ang gagawin natin? Halika na. Sige. Bigat mo talaga. Ang sumembol mo sa akin. Huwag muna. Huwag muna. Uho na ako.
puro ka na lang inom, wala nang nangyayari. Dapat may mangyari. Ganun ba yun? Oo. Pagka bukas na lang, pag wala na akong over. Gusto ko ngayon na una. Sige, Ako, sige. hapa ko Oh, sa ito na, ito na. camel. Dali dito. Huy! Ano ba yan? Tulog ka, gagapangin kita. Alam na! Galawan! Gagapangin kita. Galawan! Dali ka dito. Ay, nararamdaman ako. Halika dito, ka na pumalag. Ano ka ba, babe? Dali ka dito. Babe, Sige, babe, huwag ka- starfish na lang ako. Babe, ay, ganun ba yun? Ganun yun. Babe. Ha? Uy! Yak! Yak! Ano ba? Uy! Ew! Sabi ko na. Yak! May laman. May scallops. Ano ba yan, babe? Kakalat ka na naman eh. Huy! Ganun ko po kamahal si Pauline Colantits. At alam kong mahal na mahal niya rin ako. Alam niyo po, sa kanya na lang po umiikot ang mundo ko. Kaya tuwing nalalasing siya, ako nagliligpit pag siya ay sumusuka, kung saan-saan na yung mga gamit niya, ako tagalinis sa bahay niya. At syempre, pinagsisilbihan ko siya. Halos gabi-gabing umiinom si Pauline. Sinasabayan ko na rin siya kasi ayaw ko naman siya pabayaan mag-isa. Lalo na kasama ang barkada. Pag nalasing siya, pinagluluto ko siya ng sabaw. Para mahimasmasan. Oh, higop na, higop na. Sakit pa rin ba ulo mo? Sobra. Kuha mo naman ako ng Mepinamic. Oh, yun na, inumin mo na. Pero mas nakakawala to ng sakit ng ulo ko eh. Pasyente pa. Baliktad. Ako naman yung lighter, babe. Babe, kagigising mo lang, sis. Hindi ka na naman na Babe, alam mo sigarilyo. naman eh. Ito nakakawala ng migraine ko eh. Kailan ba naging gamot yun? Si ano ka ba? Ito Tuloy naman eh. Kayo nga mga lalaki, nagpapawalan sakit ulo nyo eh. Kabit nyo eh. Ikaw ha? Oo. Sabi ko lang, ano eh. Tigil-tigilan mo na kasi yan. Tingnan mo yung ubo mo. Di na gumagaling yan. Magpa-check up ka kaya. Ayoko magpa-check up. Alam mo naman, wala naman tayong pera. Tsaka, alam ko na sasabihin ng Walang doktor. pera. Walang pera. Pag sa alak meron, pa-check up, ayaw mo. Takot ka lang. Isayang lang, hindi ako takot. Pag nalamang may ubo, inom ng carbocysteine. Di bilhin mo na lang ako ng ano. Sigurado ka ba healthy ka? Kasi, Ito mo, buhay pa ako. Hawakan mo ako, hawakan mo ako. ano ka ba, baby? Dito, hawakan mo ako. Dali, pisilin mo yung, pisilin mo. Dali, dali. Dali. Oh. Pisil. Ano buhay pisilin pa ko? ako. Klaruhin mo anong pisilin Yung dalawa. ko. Bay, papisil ka avatar, bay! Bakit Ay, pwede pinamabos? papisil ang avatar, bay! Pinamabos ang kapitbahay. Hindi pa nakauwi yan. Sobrang kalasing ang kagabi. Ay, naku. Mahal, mamayang pupunta dito sila. Yung classmate ko ng 4th year high school. Oh, sino? Sila Joy tsaka Liza. Mag-iinuman na naman kayo. Alam mo na ngayon lang kami nagkita nun eh.
Isang linggo. Kakauwi lang ni Liza from Australia. O, sige na, pag tsaka, babe, ikaw, sagot mong pulutan. Paborito nila Wala namang problema. Sige na. Oo, sige, nalutuan ko. Bumili ka ng ihaw, pa-reserve ka na Huwag ka ngayon nang doon. uminom kasi. Kulit mo naman eh. Kulit mo din, alam mo namang ito yung buhay ko, eh, dito ako masaya eh. Alam mo, Oo na, okay. Aywa! Sige na. Nakatatlong taon kami sa aming relasyon ni Pauline Colantits. Palagi ko po siyang sinasabihang hinay-hinay sa kanyang mga bisyo. Kaso matigas ang ulo eh. Lalasingin niya rin ako para wala na rin sasaway sa kanya. Ganun ang diskarte niya. Kaya minsan, sumisibat na lang ako at natutulog na ako. Kaysa malasing na naman ako. Ganun pa man, mahal na mahal ko po si Pauline Colantits. At hindi magbabago yun. Sinabihan ko siya, sana nga, samahan niya rin ako mag-exercise. Buti naman, pumayag din siya. Ayan, mahal, pinagbigyan na kita ha. Stretching Pero lakad ka lang muna, ako. stretching ka muna. Pero lakad lang muna ako. Alam Oo mo nga. naman, hindi naman. Pinagbihan na kita. Stretching ka, sige dali. Okay na yun, Stretch. diretso takbo na. Hindi pwedeng gano'n, ano ka? Pwede yun. Sino may sabi hindi pwede? O tatanggi ba yung paa mo? Hindi naman. Sige na, sige na. Atigas talaga ng ulo mo. O, teka, magja-jogging test Paano magkakagana tumakbo kung walang sigarilyo? ano? Pahits lang, dalawang stick lang. Dalawang stick ano, lang. babe? Dalawang Alam stick mo, lang. kaya tayo magja-jogging para Teka, may kukunin ko hangin. yung kape ko. Makukondisyon yung lungs mo. Tapos, ano ba yan? Ba't may ganyan? Babe, sorry, hindi pala to kape. Nilagyan ko to ng beer. Ano? Umagang-umaga Babe, hindi ako gaganahan tumakbo kung walang alak. Alam mo naman yun yung kape ko eh. Teka lang ha, ubusin ko lang to. Mag-stretching ka dyan. Lakad na. Hey, pwede ba? Tapon mo na yung yosi mo. Pwede naman habang nag-jogging eh. Oh. Sorry na, sige na. Alam mo, kakaiba ka talaga eh. Kaya mo nga ako mahal eh. Oo naman. Kakaiba ako eh. Sarap pala dito mahangin, no? Ang sarap lagyan ng pollution. Babe. Babe! Ano nangyari sa'yo? Hoy! Pauline! Ano nangyari sa'yo? Babe! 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 Tulong! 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 Tuluyan na po kaming iniwan ni Pauline. Inatake po siya. Colantits. Meron na po pala siyang iniindang sakit at hindi niya sinasabi. Di ko alam pa paano namin tanggapin lalo na ng anak niya. Mama! Papa! Bakit nagaganyan po si Mama? Hindi mo na tayo na mama mo. Mama! Mama ko! Mahal na mahal kita, Mama ko! Kami iniwan mo. Mama! Mama, mahal na mahal. Sinabihan kita, di ba? Sinabihan kita. Tingnan mo na nangyari. Hindi ka nakinig sa akin. Hindi ka... Mama ko! Papa, wag na. Huwag kang mag-alala. Hindi kita pababayaan. Kahit di mo ko tunay na ama, pero halagaan kita. Mama, kung asan ka man po ngayon, wag mo ko di papabayaan. Mama, mahal kita,
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!